Pumapalya ba ang printout mo? May horizontal lines, putol-putol ang kulay, o minsan blank page pa ang lumalabas? Huwag muna buksan o kalasin ng printer. Ako si Boss Jubin at ngayon na ituturo ko ang pinakamadaling paraan para maayos ito gamit lang ang computer mo at isang secret button trick para gawin natin. So, bago tayo maglinis, kailangan muna nating alamin kung aling kulay ang barado. Ang tawag dito ay nozzle check. Sa computer nyo, pumunta kayo sa control panel, tapos device and printers. I-right click ang pangalan ng inyong Epson printer at piliin ang printing preferences. Sa itaas, i-click ang maintenance tab at i-click ang nozzle check. Pero teka, alam niyo ba na pwede kayong mag-nozzle check kahit hindi gumagamit ng computer? Ito ang secret trick. Siguraduhin naka-off ang inyong printer. Ngayon, pindutin at i-hold ang stop or reset button, yung may red na inverted triangle, tapos sabayan nyo ng pag-press at hold sa power button. So, i-hold nyo lang silang dalawa ng sabay. Kapag umilaw na ang power indicator, bitawan nyo pareho ang mga buttons. Kusa na yung magpiprint ng nozzle check pattern. Kung kumpleto ang linya, good ang printed nyo. Pero kung may patlang-patlang, may barayan. Dahil may putol-putol sa pattern natin, kailangan nating linisin ang printhead. Bumalik sa maintenance tab sa inyong computer at i-click ang head cleaning. Piliin ang start at hintayin matapos ang proseso. May isa ding paraan paano nyo i-head clean ang computer nyo. So, while naka-on ang computer nyo, i-long press nyo lang ang reset button o ang stop o reset button. Hintayin yung parang gumagalaw ng printhead niya tapos nyo bitawan. Okay, so maririnig nyo ang parang may nagpapump sa loob ng printer. Normal lang yan. Hinihigop nito ang konting ink para itulak palabas ang bara. So pagkatapos mag-print ulit ng nozzle check para makita kung umayos na ang linya. So paano kung 3 beses ka na nag-head cleaning pero may lines pa rin? O kaya ay totally blank page ang lumalabas? Dito na papasok ang tinatawag nating power cleaning o power ink flushing. Makikita rin ito sa maintenance tab. Ang power cleaning ay ginagamit para sa mga matitinding bara. Puwersahan itong pinapalitan ang lahat ng ink sa loob ng mga tubo ng printer nyo. I-click lang ito, sundin ang on-screen instructions at hayaang matapos ang printer. Pero teka, may malaking warning bago kayo mag-power cleaning. Malakas itong kumonsumo ng ink at mapupunta ang lahat ng tinapon na ink sa inyong waste ink pad. Ibig sabihin, mas mabilis magka-error ang printer nyo ng service required o red light blinking. Kaya gawin lang ito kung talagang kailangan at huwag sunod-sunod. Kung sakaling nag-blink ng red light ang printer nyo pagkatapos mag-power cleaning, huwag kayong mag-alala. Meron akong libreng resetter tutorials dyan sa taas at sa description. Kung nakatulong ang manual button trick at tutorial na ito, paki-hit ang like button at mag-subscribe at i-comment sa baba kung anong printer ang naayos natin ngayon. Ako si Boss Jubin. Hanggang sa muli.